Uh, ayon po kay Senator Imee Marcos, no? Dapat daw po uh, patawag na natin yung Guinness Book of World Record kasi tayo yata ang pinakamarami, no? na tumatama na dito po sa uh, lotto, no? Imposible po na halos araw-araw ay may tumatama sa lotto. Kaya nga Oo uh, una nag-expect po kami Senado, in-expect po namin na may mangyayari po diyan. Tapos yung nagkakampin donation, ina -appoint. Yun po yung questionable para sa aming mga mahirap. Kasi... Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Ni Senator Amy, pangginis yung PCSO natin. No? Sa dami raw po ng... Uh... Uh, kasalukuyang tumatama sa ating PCSO. Eh dapat imbitahan na natin yung Guinness kasi tay yata ah, <laughs> sa biglang tingin tayo yata yung pinakamarami. Ayan, dagdag po natin yan. Uh, unahin na po natin itong sa <laughs> sa may uh, PCSO. Actually kasama talaga yan topic ko kagabi. Eh, dapat ito topic ko kagabi, dagdag ko lang nang sa 51 billion. Kasi ayoko dapat talaga yung 51 billion, pero bahang-baha na po yung 51 billion. Kaya kailangan natin sumagot. Hindi naman tayo takot sumagot dyan sa mga yan. Okay, unahin na po natin itong... Uh, ayon po kay Sen. Amy Marcos, no? Dapat daw po uh, patawag na natin yung Guinness Book of World Record kasi tayo yata ang pinakamarami no? na tumatama na dito po sa Uh, loto so ayon po kay senator aime ilang daw po sa loob lamang ng 6 6 months Eto po, uh, kahit biro po to, ba mahirap po to. Kailangan malaman ng ginis ito. I'm shocked there's a lot of winner almost every day, no? Almost every day po ay may nananalo. Senator Amy Marcos brings attention to a remarkable statistics of 433 lottery jackpot winners in the Philippines within 6 months. Sa loob po ng anim na buwan, 433 33, no? Ang nanalo. Marcos humorously urged Guinness World Records to recognize the possibility of the Philippines setting a record for most lottery winners in a year. Ayan. Uh, PCSO General Manager Robles reveals ads start stating in 1 in 4 million chance for the 649 draw and 1 in 40 million for the 658 draw pero kahit napakaliit po napakaliit po ng uh, ng chance ang manalo kakaiba po sa Pilipinas halos araw-araw po may nananalo ano po ibig sabihin yan, no uh, ang ibig sabihin po niyan ay uh, mathematically o statistically impossible no Imposible po na halos araw-araw ay may tumatama sa loto. kaya nga nag-engage na nagkaroon uh, na po ng senate hearing. Hindi natin pinapansin dahil akala natin ito ay uh, uh, ano lang no yung uh, <laughs> hindi ko po kasi akalain eh. Hindi po ako sumusubaybay sa loto. Eh. Hindi ko po akalain na halos araw-araw pala may tumatama no? Eh kung araw-araw tumatama at ang lalaki pa yung magkasunod 600 million yata mayigit. Ante na ma magkasunod na araw. Putya sabi ko. May pe, ginagawang ano to no? Ginagawang uh, well, hindi hindi mo ma, ma sa isip mo na may mayroong kalokohan ginagawa to. Tapos ganon na nga ang bintang kaya ka nga kaya nga kayo inimbitahan na sa Senado pagdating pa sa Senado, matutuklasan pa natin na yung, yung picture ay dinoktor pa. Hindi ko po maintindihan talaga, no? Kung bakit po dodoktorin yung picture kung totoo pong may mga nanalo. Kaya uh, etong itong Senado, no? For the end time, napakarami nyo na po naimbestigahan. Wala po kaming, kumbaga, pagsikat pa yung issue, nariyan kagad kayo, mag-imbestiga kagad yung Senado. Pero pagkalipas lang ng, uh, ng ilang panahon, eh, pag namatay na yung init ng mga tao sa pag uh, uh, pagtatanong kung ano na nangyari sa issue, wala na rin, wala na rin, no? Yung kumbaga, binibigyan nyo lang ng pag-asa na may kalutasan, pero hindi na po kami papayag. Eh. Kasi billion-billion po, yung dalawang magkasunod na araw, parang isang bilyon po mahigit ang uh, nawala sa pamahalaan nun. No? O kahit na yan ay parte talaga ng kitaan, kahit hindi po yan, pero kung wala talagang tumama at may kumubra, eh talagang <laughs> yan po ay direktang uh, direct ang Lalo na, eto ah, so sabay-sabay ko na nating nalalaman, lalo na yun, na nakita po natin, na yung uh, general manager ay napakalaki pala ng contribution sa kampanya ni Pangulong Marcos, no? Uh, Isa-sum up niyo, bakit po nagko-contribute ng malaki yung mga negosyante o mga tao? Bakit po nagko-contribute ng malaki sa presidential uh, uh, election, no? Tapos, mababalitaan mo, ma-appoint. Tapos, mababalitaan mo yung in-appoint, merong isyong ganito. Hindi, siguro naman hindi napakabobo ng mga Pilipino para hindi nila makonekonekta. No? Kaya ako, kayo mga senador at congressman, lagi na po kayong pinagdududahan dyan eh. Kasi wala po, kaming mga mahihirap, hindi ko po maintindihan eh, yung hindi naman kami mayaman eh. Pero kami pong mga mahihirap, iniisip po namin, bakit kami magko ng 30 million kung wala kaming mahihitang kapalit? Di ba? Parang puhunan mo yan eh. 30 million. Para saan yun? Yung 30 million na yun. Walang kapalit yun? Ano lang, mabait lang akong tao? mamimigay ka ng 30 milyon na walang kapalit, bilyonaryo ba ako at pilon, pilantropo? Ngayon, kung ganun po yung kalakaran at mababalita natin na na-appoint po yung mga taong uh, 'di ba, campaign contributor din yung ano, yung uh, Department of Agriculture Secretary, malaking campaign. Yan, yan lang ini-issue. Ako suggestion ko sa mga congressman at senador, no? Gumawa kayo ng batas para hindi kayo pagdudahan. Gumawa kayo ng batas na bawal i-appoint ang mga kamag-anak o mismo yung nagbibigay ng campaign contribu contribution. O para walang duda. Ewan ko lang kung mag-contribute pa. <laughs> Para parehas sa laban, di ba? Kasi lahat po yan eh. Katulad niyan, dalawa na po nakita natin ngayong administrasyon. Iisipin mo ba na willing maglingkod talaga yung mga yan kung namuhunan sila ng, ng uh, salapi? Hindi ko sinasabing wala kong ebidensya, wala kong binibintang. Pero ano iisipin nyo? <laughs> Tapos may anomalya na ganyan. O una, nag-expect po kami Senado, in-expect po namin na may mangyayari po dyan sa investigasyon nyo. Kahit po wala na sa iba. Hindi na po kami naghabol. Eto po, kinakailangan naming marinig. No? Bakit may burahan? Eh kung sa maliit nga na ano, no, kaya nyo mag-gumawa ng mga picture na hindi naman pala yun, inaltered ninyo. Paano pa yung totoong buhay? Yan lang po eh, no? Ang ugat po niyan, sa tingin ko, hindi po yung per tao eh, yung sistema. Yung sistema na nagkakampin donation, tapos yung nagkakampin donation, ina-appoint, yun po yung questionable para sa aming mga mahirap. Kasi hindi po namin, kasi kaming mga mahirap, no? mag magbibigay uh, po kami. Naghihintay kami kahit pa parang bumibili ka di ba? Mahalaga sa amin yung pera eh. Kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.